Hello everyone, this is Camille and welcome to our channel. If you are new here, please don't forget to click that subscribe button below, and you can also turn on that notification bell for you to be always notified for our next video. Gusto lang malaman ang pangalan mo. Gusto ko sabihin na ang ganda mo. Gusto makilala itong number ko. Anong pangalan mo? Gusto lang malaman ang pangalan mo. Gusto ko sabihin na ang ganda mo. Gusto makilala itong number ko. Anong pangalan mo? Anong pangalan mo? For today's video is magkakaroon tayo ng hair tutorial, and pwede nyo itong gawin this Valentine's Day, or if ever meron kayong gatherings, or kung gusto nyo lang itry yung hairstyle na gagawin natin. So, ayun, nag-hair extension na rin ako para tapos na, kasi lahat ng hair extensions meron ako nilagay ko na sa hair ko. Ayan, kaya super extra long yung hair ko. Kung makikita nyo hanggang dito, sobrang haba. Right. So, yun guys. So, mag-start na tayo sa hair tutorial. And let's start. Okay guys, so after we finish this one, ito namang gitna yung gagawin natin. Same procedures lang dun sa ginawa natin dito sa kabila. Okay. If ever may gulo dito sa top, ayusin ko na siya mamaya. Okay, for the last part is ito muna.
Okay, after we finish everything, after we finish braid, ito naman, ang gagawin natin is ilulus lang ulit natin siya para maging petals. Ilulus lang natin to. So, sa gilid lang. Okay. Balikan ko kayo. So, ilulus ko lang lahat. Okay, so after kong malus lahat, ayun, to, loose. And then, yung side nga lang pala, sa kabilang side lang yung nilulus ko. Kung saan lang siya i-open. Yun lang, itong side lang na to yung na nilus ko. And then, ganito siya. Okay, tas yung mga gilid-gilid lang. Okay, so after we finish this one, ito namang gitna yung nagawin natin. After we finish the two, ito namang last nating flower. Tapos na tayo sa mismong process. So, ayusin ko na lang yung mga hair na maliliit. Then, I will be right back for our final look. So, yun na nga guys. Tapos na tayo sa hair tutorial. Sobrang hirap na hair tutorial. So, yung makikita nyo, medyo magulo dito sa unahang part. Pero, medyo kaya naman ng hairpin. And then, makikita nyo yung likod. Na-achieve naman natin yung roses feeling. So, na-achieve naman natin yung roses na for Valentine's Day na tatlong roses. Which means, I love you. So, nakikita nyo naman. Ayan. So, sana nagustuhan nyo tong hair tutorial na to, di ba? So, bigyan nyo na lang ako ng thumbs up and comment down below kung gusto nyo rin i-try to, kung na-try nyo na to, or pwede nyo ipatry sa iba. So, yun. Thank you for watching, guys. And kung hindi ka pa nakapag-subscribe, please subscribe to our channel. And pwede nyo rin i-click yung notification bell para ma-notify kayo pag may bagong upload ako. So, yun guys. Happy Valentine's Day sa lahat. So, yun. Thank you so much for watching and see you on my next one. Bye!